Diyan. Ano ba yun? 18 ka na. Pwede na kitang gulping. Kaya ko lang yan, ha? Pero cute mo eh. Happy birthday. Wag mo mag-close up. Diyan, happy birthday ah. Libre na lang kita sa susunod. Tapos, sana tumagal kayong dalawa ni Ibo. Ayun yung pangarap ko sa inyo. Best man ako sa inyo. Happy birthday. Luni, Steve Vigas, by the way, pare kayo dyan, happy birthday, dito lang ako, ninong nyo, yung mga ninang wish ko sana makamit mo yung basta yung pag-ibig ng ibon, sana pumayag na si Janina, dalawa sila sa puso mo. Alam ko kaya mo yung pinagdadaanan mo ngayon. Sana yung trabaho mo sa Itbulaga, stable pa rin. Parang Jimmy, happy birthday. Diyan. Ako, ninong din ako ah. Ay, yung honey mo. Regaluhan dato puti sa kanya. Regaluhan niya kita honey. Tinatawag namin sumulpit na panimula para sa isang mataba. Happy birthday dyan. Salamat sa foods. Nabusog kami. Susunod, sa Timog tayo. Dyan, happy birthday. Alam mo namang napagod kong gustong gusto ko yung mga katawan mo, yung hinimas-himas ko. Pagpapatuloy ko yun. Sana masarapan ka rin. Salamat sa lahat. At Ops, thank you kay Boss Jan, a.k.a. Ibon. Thank you sa birthday gift mo sa amin. Huwag ka mag-alala, makakamit mo rin yung pag-ibig mong tunay. Happy birthday, pre, ha? Salamat nga pala, lalo na sa magulang mo, nagbigay ng pera, pampakain namin siya. literal. Kasi Hi, ulit! Happy birthday! Trick na ako actually. Oh, ayan na, nag-effort pa ako mag-banner. Honey daw. Kailangan mo na ng honey bagay kay Ibon. Oh, kailangan mo na magka-live like, oh, happy birthday, happy birthday. More blessings and birthdays to come. Tsaka alam ko may good future ka na